Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Magandang kalbo! Magandang gabi sa inyo lahat. Oras po natin, we got 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama niyo pa rin po, siyempre, inyo po abang lingkod, Diego! Bandito! kasama din po si Tanghenyo at siyempre si Duday. Oy mga kabisyo, iniimbitan po pala namin kayo na makibirit at makisaya! Wow! Ayan, sa amin, para sa ating San Miguel Pale Pilsen Biroque 2024 na magaganap po dyan sa Hapag sa Marikina. Bukas po yan, March 22. Siyempre, Friday alas 6 ng gabi. Wow! Makakasama niyo po dyan mga kabisyo, Tanya Chinita, si Uncle Dagul at siyempre, makakasama niyo po din si Rakitera. Oh yeah! Eto, hindi na natin patagalin to. Mainit-init na usapin ngayon to. Pag-usapan na natin to. Binura muna sa lahat ng online streaming platform ang kantang Selos ng singer na si Shaira o tinaguriang Queen o Bangsamoro Pop. Kasunod po ng issue na copyright nito. Aminado naman ang record label ni Shaira na AHS Channel na ang original tune ay mula sa kantang Trouble is a Friend. Oh no! Ng isang Australian singer na si Linka. Nakipag-usap na daw ang record label sa team ni Linka. Aba, Tang, logican na natin to, Tang! Ay sige, wag po nang patagalin! Duda! Ang bira naman, oh. Eto na po mga kabisyo, ha. Logican na natin to. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, basic naman ito sa lahat ng mga awitin. May copyright issue po talaga yan. Dapat basic, alam po ng management ito ni Shaira, di ba? Hindi po natin sisisihin yung artist, kundi yung label. Huwag po yung artist. Kawawa naman. Ang dami ko nakita mga nagko-comment na tinitira si Shaira. Huwag naman pong ganon. Mga kabisyo, kasi label pong nakakaalam sa mga detalye about dito. So mali din pong sabihin na parody lang. Parody lang siya dapat. Kaso sumikat. Kaya hindi nila natansya daw. Bakit pinagkakitaan kung parody lang? Diba? Mga kabisyo, malinaw po na may nag-neglect po ng mga gawain. Kaya ang nakikita ng tao ngayon, sinisisi yung artist. Now, logican po natin bakit ang mga tao alam namang dapat gawin, pero ini-ignore nila. Ito po mga kabisyo, makinig kayo ha. There are various reasons, of course, why people might ignore things they ought to do na dapat nilang gawin. Isa po sa mga rason dun is yung tinatawag po natin procrastination. Ibig sabihin, to put off intentionally the doing of something that should be done. Yung mga bagay-bagay na dapat gawin, hindi ginawa. This is a common tendency sa mga tao na parang delaying tactic. Dinidelay lang yung mga gawain. Alam naman nila ang dapat nilang gawin. Diba? So, nakakalungkot lang po mga kabisyo ha. People may ignore tasks if they underestimate yung negative na consequence of not completing them, di ba? Especially yung mga consequences na hindi naman obvious kaagad. Makikita ang tawag negative effect nito. Halimbawa, boards, pinasuyuan ka, inutusan ka ng asawa mo na bayaran yung Meralco. Dahil minaliit mo, negative yung consequence. Hindi naman. Ginamit mo muna. Isinugal mo muna. Oh no! Kasi iniisip mo, baka manalo, dumoble pa.
natalo. Anyari? Kaya nag-candlelight kayo ngayon. Ang sweet mo naman. Ang bihira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo. Oras natin. We got exactly 35 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama pa rin po dito sa programang EDSA. Your Suli, Diego de la Vega Bandido. Eto na, Manong. Lakasan mo na yung volume. Rock-rock na! Basic yan sa programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!